Magandang araw po mga kaibigan. Andito kami sa Green Hills Shopping Center. Maghahanap tayo ng mga tiyangge. Tara na! Hello po. Ito na ang Green Hills. Ito ang mga damit portion. Dito ako bumili ng adobo shirt ko. Ay, hanapin natin ulit ang adobo. Oo, yan yung gusto nila. Yes, may jacket t-shirt. Bye po. Nalala mo pa kung nasan? Baka sa pinakagitna yun eh. Hindi, dito sa baba. Dito. Ito, madaming anime t-shirt. Magkano po isa? 350 isa. Magkano po pag tatlo? 1,000 tatlo. Wala pong bawas yan. Yan na po yung ano. 1,000. 1,000. Ano sa 320 sabi mo? 320. Ay, sorry. Nagkamali ako sa rinig. Sorry. Akala ko narinig mo 300. Bago pa rin narinig mo. Sige nga, pagbigyan 350. Ano pa? Thank you din po. Kung kasalanan maging pogi, sorry na po. Tama. Talaga lang, ha? Buti pa ang Diyos. 10 lang ang utos. Yung asawa ko, unlimited. Totoo ba? Yan yung pinakatotoong t-shirt na nakita ko. Wala. Bili po. Ano? 2,000. Hindi po, yung nagbibenta po. 2,000. Yung nagbibenta, magkano po? Ay. Ay. Ako? Magkano sa mga nag-Ilocano? Oo po, Ilocano. Hello po, kamusta? Maganda ng wife nyo. Oo, maganda talaga siya. Ay, thank you, ma'am. Ma'am, pwede po napaklik. Oo naman, sige. Picture tayo. Okay. May lato-lato po kayo? Dito po sa harap, marami. Ay, madami. Madami daw sa harap. Ito po, sir. Ayun, madami, oh. Pili ka na lang ng ilang kulay. Ilan kailangan? Pangpasalubong. Ayun. Ito yung pets namin, ma'am. Pets namin. Ayun. Boy, ano yan? Meron na ako. Hindi kami nakapagtuloy yung vlog sa loob. Bawal pala mag-vlog sa loob. Pero madami kami nakitang fans. Binigyan pa kami ng libreng AirPods. Papakita ko sa inyo yung picture. Pero ngayon, hahanap lang kami ng kainan dito sa Green Hills din. Hindi ko alam. Anong film mo, be? Kahit ano na lang, no? Bali, mag-vlog na lang kami mamaya habang kumakain. Andito po kami sa Arcana. Dito lang sa Green Hills yan. Nakita lang namin sa labas at meron silang fish and chips. Yan yung isa sa pinaka-paborito ko. Kaya dito muna kami kakain. At ang ganda talaga dito. You know? Diba? Ang ganda ng ambience dito. Kaya for sure masarap yung pagkain nila. Ito ang unang appetizer natin, pumpkin soup. At meron din silang house-made iced tea. Ang sarap lahat. At ito ang calamari. May kasamang lemon. Tapos may 3 sausawan. Tikman natin. Ito ata tartar sauce. Sarap. Wow. Tell me what the best sauce is. Tikman mo din Ito suka. Ito. Siyempre, Pinoy style. Marinara. Masarap yan. Which better, the sukat or The suka so far. Now the marinara. This is manghang sukat. Ito ang with marinara. Spicy vinegar. It's a staple in the Philippines. Pinakamasarap. Oh my god. Para sa akin yung maanghang na suka. That is so good. Ang sarap. Spicy vinegar. Grabe. Tikman mo, be. Ito Yeah. sa'yo. Here, video ko. Ay, ano to? Yan. Spice vinegar? Ha? Spicy vinegar is the... Yeah. Sarap, di ba? Ayos, ha? Ano po ang order mo, ma'am? And then here's the sauce with the chair. Ayun. Gourmet chicken inasal. Ang sarap, ha?
Itong dalawang junakis namin. Nag-order ng nasi goreng skewers. Oh, look at that sauce. Masarap? Smell that skewer. Wow. I'll give you a little bite. Ito sa akin, fish and chips. Tikman Let natin. me taste it. Oh, perfection. Wow. Sawa you're craving? Mhm. Sarap? Matagal ko na kine-crave to. Ang sarap. A little bit different bite. Sobrang malasa. At masarap din itong truffle fry. Taste that. Ang sarap. Gravy never hurt nobody. Tapos na po kami kumain. Grabe. Ang sarap. Busog na kami. Nag-shopping na din kami konti sa Green Hills. Nag-enjoy talaga sa buong araw na to. Ngayon, babalik kami sa hotel para makita namin sila Jax and Jiro. Iniwan namin sila kasama ng nanay ni Jess. Kaya maraming salamat po sa panonood. Ingat!